SKL Short Key Lesson with Teacher DG. Aphelion and perihelion. What's the difference? Ang mga celestial body tulad ng comet, planet at iba pa ay umiikot sa paligid ng araw sa hugis na ellipse o elliptical. Kaya may pagkakataon na ang planeta gaya ng Earth ay napakalapit o napakalayo mula sa araw. Ang extreme point na ito sa elliptical orbit ang siyang tinutukoy sa mga salitang aphelion at perihelion. Ang salitang helion na makikita sa aphelion at perihelion ay galing sa salitang Griego na helios na ang ibig sabihin ay sun o araw. Ang prefix na ap sa aphelion ay mula sa salitang Latin na may literal na meaning na away from. Kaya ang aphelion ay tumutukoy sa punto kung saan pinakamalayo ang planeta mula sa araw. Sa Earth, nangyayari ang aphelion every 4th of July. Ang prefix na peri naman sa salitang perihelion ay mula rin sa salitang Latin na may literal na meaning na near o malapit. Kaya ang perihelion ay tumutukoy kung saan ang mga planeta ay pinakamalapit sa araw sa kanilang elliptical orbit. Nangyayari naman ang perihelion sa Earth every 4th of January. Para mas matulungan kayong maalala ang aphelion at perihelion, read my lips. Aphelion. Magkalayo ang mga labi, di ba? Ibig sabihin, this is the point where planets are farthest from the sun. Perihelion. Close lips, di ba? This is the point where planets are closest or nearest the sun. Maraming salamat sa inyong panonood. Please like my video and subscribe to my YouTube channel for more video lessons. Science Made Easy with Teacher DG.